hanggang ngayon guys, guilty kami ni Tami guys. Guilty kami mag-asawa guys. Bakit ginawa namin yun sa... So doon ko nakitang umiyak si Tami. It's windy guys, windy sa labas, and I don't know what temperature now. Yan, hindi ko alam. Tignan natin kung sakto-sakto maganda yung panahon ngayon. Oh, maliwanag, maaliwalas. Aga-aga ko naglalaro sa laptop. Actually, I'm transferring guys. I'm transferring some clips. Yung ni-record ko na laro sa cellphone, tinransfer ko siya sa laptop through airdrop. And so yun, nag-airdrop ako. And especially sa gabi, naglalaro ako ng mga kahit anong-anong games. Pero hindi ko na-film yung sarili ko kasi alam niyo naman, oy gabi, oy naghihigda na ako. Nandun na ako sa bed. I'm lying down already and playing games, especially if I can't go to sleep, but I'm in bed already. So naglalaro ako ng mga Panda Pop, mga Candy Crush, and ano pa, kahit ano, mga laro-laro. Guys, kung hindi kayo sa mga gaming, okay lang, wag kayong pumunta doon. Ano lang yan, nag-upload lang ako doon kasi, you know, ibang channel, para hindi sa channel ko, para hindi kayo maano kayo guys, mabubore kayo sa game kung hindi kayo, kung hindi you feel yung mga gaming, mabubore kayo. So, ginawan ko siya ng ibang channel. So, kaya, yun. Pero ina-upload ko siya. Pero hindi ko pabayaan itong vlogging channel ko because nag-enjoy naman ako dito. Guys, ito naman talaga yung pinaka-priority ko. Itong channel na to, yung vlogging channel. Si Roxy andon, si Misty is right there. I forgot. That's why nilagay ko ito dito. I mean, ito. Para ito yung tinitake ko twice a day. Morning at saka, hold on guys. Morning at saka ano guys. Morning at saka night ako nagtitake nito. Pinakamasarap yung orange at saka
Orange at saka lemon. Mas nasarapan ako sa mga ganyan. Ito. Orange ito. Nagtutupi ako dito. Alam nyo ba kung anong naririnig ko? Yung mga palagi kong naririnig na dito sa ceiling namin sa arik. 'Di ba may attic kami dito, maliit na arik sa taas, sa pinakataas. May tumatakbo-takbo. I think I know who they are. Squirrel yun, guys. May squirrel sa arik namin. Ganyan yung mga squirrel. Kapag winter talaga, guys, papasok talaga yan. Kasagara, hindi sila makapasok sa loob ng bahay, pero sa attic talaga sila dahil yung attic may parang makapasok sila dahil may mga pasukan para yung hangin, labas loob yung ganyan sa attic area. So yun, oh my god, meron, guys. Ay naku, talaga nakakaloka talaga. So yung attic namin dito, nangatik. Mag-aaral ako, hindi mag-aaral. Mag-study ako sa history for citizenship. Kasi kapag hindi ako mag-study, wala tayo. Hindi tayo matuto at hindi ako hindi ako makapag-apply ng citizenship next year. Kasi gusto kong mag-apply kasi yung green card ko is 10 years. I don't wanna renew every 10 years kasi baka renew ka naman, wala ka namang problema. Mag-renew ka every 10 years. Pero meron naman sa YouTube, pwede ka naman matuto sa YouTube yung mga civics. So, pwede ka naman matuto. Kaso, hindi ako, mas matuto ako kapag binabasa ko palagi. Kapag nakikinig ako, okay naman din na kapag nakikinig ka palagi, yung everyday ka talaga nakikinig, pero hindi naman ako nakikinig. So, yun, ang gagawin ko, magsulat ako, guys. Kasi, doon ako magaling sa mga, kapag mag-study. Ayaw ko yung mga listen sa mga, yung mga CDs, ganyan. So, isulat ko siya dito sa itong book. Mga bago pa ito. So, isulat ko siya dito. Pagod ako sa kakasulat. Ito pa itong nasulat ko ay. ito dito. And ito. And then, dito na, 15. Sa ako ang cellphone. Ay, taling. Nagamay. Gamay pilat. Dako ay. Hi, kausap ko pala yung auntie ko sa Oman. And also i-shout out ko na rin sila. Hi sa Eva. Hi to Eva, my aunt, Nina's friend. Hi. Hi guys! Ba't yellow ako? Anyway, hindi ko alam kung yellow dahil baka ito sa suot ko. And anyway, so gusto ko lang pag-usapan guys while I'm sitting down here sa filming room ko at saka may light pa doon. Oh. Kasi guys, na-film ko na pero na-delete ko, accidentally na-delete ko siya. Tungkol ito kung paano. Kasi matagal nang may nagtanong, hindi naman nagtanong, nagsabi na
maggumawa ng video kung paano kami nagkapusa, yung dalawa, yung cat namin. So, anyway, so I'm going to make it fast because I don't want this video to be too long. So, okay, so diba may pusa kaming, ito yung nag-start na pagpunta ko dito, pagkita namin nagkasama kami. May pusa siya, ang yung pangalan is Bobo. So yun, doon nag-start. So, si Bobo, matanda na siya, mga 15 years old ata siya nung time na yun. At saka, nagkasakit siya, may problema siya, yung ini-injectionan ko siya palagi 3 times a day, which is really hard for me because, oh my God, before she died, palagi ko siyang ini-injection sa butt area niya. Nasasad talaga ako doon. Pero before noon, alam na namin na may sakit siya. Gusto namin siyang masaya, na may kalaro, ganyan. So, Tammy and I, we decided to went to Human Society. Yung mga ganyan, yung mag-adapt ng mga pusa. So, pumunta kami doon, naghanap kami. May pusang itim. Kaso, sobrang itim talaga siya. Alam naman natin, di ba, sa Pilipinas, pag yung pusang itim, iba talaga yung istorya, di ba? So, tinetry namin kasi gusto ni Tammy yung itim kasi yung si Bobo niya, siya, puti at saka itim. So, ang nangyari, pinatry namin, hinawakan ko, nilagay ko sa baba. Kaso, lumalayo siya sa akin, guys. Ayaw niyang pumunta sa akin. So, sabi ko, na ayaw natin yan, kasi maitim. At sa itim, sobrang itim, nakakatakot. At saka, hindi siya lumalapit sa akin. Lumalayo, guys. So, yun. So, bumalik ako. Nakilala ko na si Dimples nung una. May kapatid siya, lalaki. Nakilala ko na siya. Parang very, si Dimples ba? Yung una kong kilala sa kanya doon sa maraming pusa na nakasama niya sa isang kwarto. Ang pagkilala ko sa kanya, very protective to herself. Grabe siya magprotekta sa sarili niya pag may lumalapit. Ganyan. So, at saka very sweet din. At the same time, yung pag hinawakan ko, sobra namang ganyan. Ganyan naman siya. So, parang nasayahan ako. So, sabi ni Tammy, hanap muna tayo. Baka mayroon pang iba. Ganyan. So, naghanap kami. Wala akong nagustuhan, guys. Kasi si Dimples, cute naman siya. Maliit. Sobrang maliit naman siya. So, ang nangyari, kinuha namin si Dimples kasi sabi ko, ito na lang kasi kahit kita namin na may personality si Dimples, kinuha pa rin namin dahil sweet siya, guys, sa akin at saka kay Tammy. Yung pumunta siya kay Tammy, pumunta siya sa akin, ayaw mag-scratch, ganyan. So, pero yung personality niya sa bata pa siya, nakikita na namin na ganyan. Kasi kapag may ibang na pusa na lumalapit sa kanya, ganyan siya, parang ganyan siya ba? So, kinuha lang namin dahil hindi namin pinansin yung ganyan. Kasi kahit yung brother niya, parang hindi talaga brother ba? Kasi, alam naman natin. So naano kami ni Tammy, isa lang natin ang kunin. Hindi kasi pwede dapat dalawa ang kunin namin kasi meron ng isa doon sa bahay si Bobo, diba, yung may sakit. So, to make story short, dinala namin si Dimples sa bahay at saka inadapt namin. And then, we introduced the two, Bobo and Dimples. And then, itong si Dimples, guys, grabe, guys. Yung nakita namin sa Human Society, yung sa adoption center. Ay, nako, guys, nakikita namin, guys, inaaway niya yung pusa namin. Naawa kami, guys. Hanggang ngayon, guys, guilty kami ni Tammy, guys. Guilty kami mag-asawa, guys. Bakit ginawa namin yun sa pinakamamahal naming Bobo, as in hanggang ngayon. And guilty kayo. Alam, si Tammy talaga, guys, mahal na mahal niya yung si Bobo. Sobra. As in. So, parang inaway niya. So, Bobo felt like ignored, replaced, like that. So, naano siya. So, doon na-feel niya. Kasi decision yun ni Tammy, na parang may kalaro, pero iba pa ang nangyayari. So, ang nangyayari, palagi niyang inaaway si Bobo, inaaway niya, ganyan. Itong si Dimples, maliit pa, ganyan na, guys, ganyan na siya. Gusto niya siya lang mag-isa. Gusto talaga niyang walang kahati. Mga few months later, si Bobo, lumala yung pakiramdam niya, at saka doon namatay siya. To make story short, namatay siya. Nung nagka-panic attack siya, parang nag-shake. So, kinuha ko siya, dinala namin ni Tammy agad sa vet, sa hospital ng mga hayop. Dinala, pero before kami nakapunta sa hospital ng mga hayop, guys, doon siya sa paa ko, napifeel ko yung napifeel ko yung last breath niya na palagi tinatry niyang ginhawa, tinatry niyang huminga, at saka, and then, I feel, napifeel ko, guys, na umihi siya sa paa ko.
Na umihi talaga siya guys, maliit, umihi. Umihi siya, maliit sa paa ko. Doon ko na-feel na yung ganyan, wala na. Wala na yung ano niya, na umihi siya, na wala nang hininga. So sabi ko, stop Han. So, hinto muna tayo dito Han, kasi maghinto tayo kasi parang wala na talaga si Bobo. Sabi ko sa kanya, wala na siya Han, so we cannot do anything. So, ang nangyari doon, so doon ko nakitang umiyak si Tammy. Doon ko, unang nakita yung asawa kong umiyak guys. Kinuha niya si Dimples, hinag niya, kinis niya dito, binibibi niya. And doon ko talaga nakita guys na sobrang mahal yung asawa, yung pusa. Kasi yung pusa talaga ang pinakamamahal ni Tammy. Yung pusa, grabe yung pusa, pagmamahal niya sa pusa ba? Kasi dahil bata pa kasi siya, na ano na siya ng pusa, nag-alaga na. So, nag-ano siya, binibibi niya, ginaganon, at saka ginaganon niya. Oh my God, I just, it really breaks my heart guys to just, you know, reminiscing and thinking what was happened. Binibibi niya, hinalik-halikan niya, and nakita ko talaga yung mukha ni Tammy na nakaiyak talaga guys, at as in umiyak kami guys. Bahala na yung mga sasakyan nag-beep sa hulihan kasi andun lang kami naka-park, hindi naman sa ano talaga sa lane, sa gilid ka, so hindi talaga parking. So bahala na yung mga tao, so umiyak kami. At saka nag-drive siya guys, nandun siya ni-drive. We went home. So, hinawakan niya yung pusa. Isa lang yung kamay yung ginamit niya. And then, nakauwi kami. We wrapped Dimples in a blanket. And then, pagkatapos nun, nilagay namin sa kama. Fresh pa naman siya. Hindi pa naman mabaho. Kasi bago pa. Kasi mga ilang minuto lang. So, nilagay namin sa kama namin. Nirap namin ng blanket. And then, we sleep with her. And then, we spend time with her in bed. And Tammy just keep crying, and I just keep crying, and we both keep crying, and we talk to her. So, sobrang mahal kasi guys. First love ko yun guys, as in, yun ang pinaka first love kong pusa. Ayaw ko ng pusa, pero nung makilala ko si Bobo dahil kay Tammy, yun talaga ang first princess ko. Yun, ang first baby namin ni Tammy yun. So yun ang istorya guys. So, ginawa ni Tammy. Hindi namin tinapon, hindi namin cremate, kasi kasagara, halos mga tao dito mag-cremate ng mga aso. Yung aso ng matanda na yung binyan ko, kinikremate. Ginawa ni Tammy ng lungon ba? Coffin. Ginawa ni Tammy ng coffin. Sobrang ganda guys. Yung coffin na ginawa ni Tammy para kay Bobo, sobrang ganda. Andun siya. So, nandun siya sa likod ng bahay namin. Ginawa namin nung gabi, parang walang makakita. Tungkol naman kay Habs, I don't know if I shared this before. Tungkol naman kay Habs, si Habs, ayaw ko ng pusa. Pagkatapos, mirong si Dimples at saka si Bobo na wala. So, ayaw na namin ng pusa. Ayaw ko ng pusa. Ayaw na namin. Pero si Tammy, alam ko naman si Tammy gusto. At saka, ako lang talaga ang inanon niya kung gusto ko pa ba. So, ang nangyari, yung sister-in-law ko, tumawag sa asawa ko at nag-send ng picture, oh, may pusa dito for adoption, bagong silang na pusa. Yung kitten, maliit, sobrang liit, bagong, ano. So, sabi ko, wag na, ayaw ko na kasi, ay nako, ayaw ko na. So, ang nangyari, guys, mga few weeks later, palagi silang nakiusap sa akin. Hindi naman nakiusap. Yun, di ba yung lalaki, yung si Thomas, na lalaki yung bata, palagi niya akong sinasabihan, oh, sobrang cute Aunt Mary Ann, kasi ano daw kuno, sobrang cute daw kuno, sobrang cute na talaga, playful daw, kasi kilala nila yung magpa-adapt. Ano, before Christmas, November ata, yun, November. So, I decided, I told Tammy, okay, you can get that one, pero akin si Dimples, yun si Habs sa iyo. So, yun, so kinuha namin doon. Grabe ka-flipo ni Habs, guys. Sus, grabe, pag unang kita namin ni Habs, kasi nagdesisyon na kami gabi yun. Gabi sabi ko, sige, sinabihan ko yun si Thomas, so sige, sabihin mo sa ina mo na puntahan natin pagkatapos nila magtrabaho, pag uwi ni Tammy, pag uwi ng ina niya. So, doon kami, pumunta kami doon gabi. Ay nako guys, sobrang cute talaga si Habs. Yung sa may-ari ng pusa, dito kahit saan, sa likod, sa ulo, kahit sobrang playful guys. So, naaliw ako guys. So, yun ang nangyari guys. Nakuha namin si Habs dahil
sa nagdesisyon ako at dahil kay Thomas din na pinag-usapan niya ako na sobrang playful daw, sobrang bait, sobrang naawa daw siya kasi maraming siblings at saka parang binubuli ng mga ibang kapatid ng yung ganyan. So, ako naman ang na-in love kay Hubs kasi sobrang in love ako, guys. Sobrang cute kasi, guys. Umambak, guys. Every time she jump, she won't jump forward. She jump backwards. Sobrang cute talaga ni Hubs. As in, natawa kami ni Tammy. It's sad that Tammy kept saying, oh, you have to film. I don't really vlog yet. I don't really vlog yet. Those times, pero grabe, guys. Ang sobrang cute. Sana na ko siya do. Yung when he jump, guys, it's like jump backwards. Oh my god. And then that little squeaky noise, squeaky cry, like oh my god, a little. And then we accidentally lock her. Tammy, I think, or my mother-in-law, or me, I don't know who, but accidentally locked her in the refrigerator. Oh my god, he was very little, guys, and he fit in. And then all we can hear is the squeaky cry, and then we keep looking around, and Tammy decided to open the refrigerator. So, andun pala si Hub sa refrigerator, nakaano lang sa gilid, ganyan. So, yun guys, so yun ang istorya kung paano kami nakakuha ng pusa. Kung paano andito yung dalawang pusa namin. So anyway, so yun lang guys, and so yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa story time. Mataas na ito kanya. And anyway, thank you guys so much for watching. Look at me, I'm kind of just like blah. Anyway guys, thank you guys. Salamat sa panonood. I will see you tomorrow. Good night guys. Bye! Mama loves me. And I'm a monkey. Hi! Kamay ako guys.